Usapang error 12 tayo guys, mga ka-Aerox, mga ka-Moto 8Speed. Dito tayo ngayon, hashtag Aerox bulok. Pag-uusapan natin kung ano yung error 12. Ano nga ba ang error 12? Ang error 12 guys, yung ano yan yung problema sa Aerox na kung saan magpapakita yan sa dashboard. Tapos tatanungin mo sa FB, ano nga ba tong error 12 na to? Tapos magpapakita sa iyo yung mga image ng mga ganito, ganyan. Tapos yun pala yung error 12. Aerox din naman ako. So hindi ko pa na-experience yan. Magdadalawang taon na yung motor namin, pero wala pang error 12. Yung error 12 siguro nasa pag-aalaga yan eh. Di ko rin alam kung nasa pag-aalaga or nasa motor na talaga yan. Kaya tinatawag nila na Aerox bulok. Hashtag Aerox bulok. Yun no. Madami kang mababasa na na kapost na gano'n, may Aerox bulok. Tapos hindi naman nila na-explain kung ano yung problema talaga sa error 12 na yun, kasi hindi rin nila na-experience tulad ko. Pinag-uusapan lang natin tong error 12 na to kasi ang daming naka-Aerox, tapos ang daming bashers ng Aerox kasi daw dun sa error 12. Actually magandang motor ang Aerox, magandang i-drive, medyo heavy duty din siya kasi ako medyo mabigat ako, pero kayang-kaya niyang hatakin. So yung error 12 na yan is parang problem lang siguro siya sa wiring, manufacturing defect or accessory loading at saka iba pa. Guys, imagine mo kung magsasaksak ka ng sangkatutak na accessory load mo dyan sa motor mo, tapos nagka-error 12 ka, malamang sa malamang yun talaga yung problema guys, yung accessories mo, napasobrahan na ng accessories. Ewan ko lang hashtag Aerox bulok. Pero sa tingin ko din, sa manufacturing, kung papansinin nyo kasi loose yung socket. Pag tinitignan ng ibang mekaniko, loose yung socket tapos sunog. Ba't nga ba susunog yung socket? Kung papansinin nyo guys, kung magsasaksak kayo ng outlet ng mga TV, mga refrigerator, kung papansin nyo, pag pinasok yung socket nung ref sa saksakan, nag-i-spark. So ibig sabihin, ganun din yung nangyayari dun sa socket ng Aerox. Pag sinaksak mo yung socket tapos hindi fit na fit, malamang mag-i-spark yun, magkukos ng sunog yun pag hindi mahigpit yung pagkakapasok ng socket. O sabihin na natin dun sa manufacturing, yung pagkakalagay nila ng socket sobrang higpit. Pero imagine guys kung titignan nyo yung socket, kung tatanggalin nyo siya dun sa body nya, alugin nyo yung connector nya. Aalog yun pag wala siyang nakakonekta. Check natin. Eto sample lang to ng socket ng relay, Kung titignan nyo yan, aalog yan aalog. May alog siya guys. Tapos titignan nyo sa loob. Dito. Yan. Gumagalaw-galaw. Hashtag Aerox bulok. Common problem siguro talaga kaya nagkakaroon ng error 12 is loose yung socket. So may mga preventions na ginagawa yung mga kamoto natin na ang first aid nila, mga prevention is better than cure, kasi mahal nga naman talaga ang magkaroon ng error 12. Hashtag Aerox bulok. Kasi kung hindi yun yung nakita mo, ibang cause ang error 12, pero yun yung common cause ng error 12 na nagpapakita sa dash mo. So yun Tapos ang preventions na ginagawa nila, meron yung mga binabalutan nila yung mismong socket, hinihigpitan nila ng kapit, pinabalutan. Tapos o kaya pinapalitan na yung mismong socket, ina-upgrade nila, bumibili sila ng mga wire separator sockets na kayang mag-handle ng 80 amperes ng kuryente. Kasi yun talagang mataas na amperahe na talaga yun na nakakapag-handle na socket. Parang kung mapapansin nyo, kakaiba na yung itsura nya, medyo cylindrical na, tapos maganda yung pagkakapasok, maganda yung pagkakalak. Syempre, akalain mo ba naman 80 amperes yun na 80 amperes na socket yan, ano pa nga ba hanapin mo? Sa totoo lang, ang pinaka-max lang naman ng motor is nasa 30 amperes. Pero ewan, nabalutan mo na, napalitan mo na ng socket, tapos nahigpitan mo na. So yun yung mga preventions ng error 12. Hashtag Aerox bulok. Tapos meron din yung mga ginagawa nung iba
Umpisa pa lang, kinakalikot na nila hinihigpitan nila, pero nagkakos pa rin ng error 12. Bakit nga ba nagkaganon guys? Siyempre, pag binalutan mo ng kunwari binalutan mo ng electrical tape yung socket, pero hindi mo naman hinigpitan yung socket mo, so ganun pa din yung concept na magi-spark pa rin siya sa loob, tapos masusunog yung outer. Yung result niya pa rin, sunog pa din yung socket mo kahit nabalutan na ng electrical tape. So na-prevent mo nga siya dun sa pagwawashing mo ng solido, pero hindi mo naman siya na-prevent sa error 12. So yun guys, yung gagawin nyo muna, higpitan nyo yung socket, balutin nyo ng electrical tape. Ganon. #Aerox bulok. Huwag nyong masyadong loadan ng ng accessories guys, mga underglow, auxiliary lights na sobrang dami, tapos yung mga ano pa ba, yung mga charger, mga voltmeter. Yung mga yun, bakit nga ba lalagyan mo pa ng voltmeter or mga charger, meron equipped naman ng Aerox. Yung iba kasi ginagawa nila pang display lang. Meron pa yung ginagawa nila, lalagay sila ng cellphone charger. Tapos meron ka namang saksakan doon. So magpa-plug ka na lang ng ng pang sasakyan kasi paksok din naman doon. Ano pa nga ba? Yun, yung mga LED light na malalakas, yung mga park light na T15 yung mga linalagay nila, yung sobrang liwanag. Tapos biglang magkakaroon ng problema. Yun din naman, sana wag nyo bawasan nyo yung paglalagay nyo ng accessories, para if ever na magkaroon kayo ng error 12 and within the period of warranty, maklaim nyo pa. Kasi kung nagkamali nga naman yun sa manufacturer at claim ng warranty ang motor nyo, at least less expense yung hindi kayo masyadong gagastos sa motor nyo. #Aerox bulok. Higpitan ng socket, balutan ng socket, replace yung socket. Yun guys. So napag-usapan na natin yung code error ng Aerox, error 12. Sana makatulong sa mga magkakaroon ng error 12, o kaya yung mga gusto mag-prevent ng error 12. Yun, #Aerox bulok. Pag may natutunan ka dito sa video na to, hit like, subscribe, tapos bell. Marami pa tayong pag-uusapan dito sa channel natin, Moto 8 Speed.